Mapagpalang araw sa iyo, Sir Seth, at sa lahat ng mga kagiliw na tagapakinig. Ako si Nena. Nasa edad 41 taong gulang. Katulad ng iba ay nais ko ding magbahagi ng isang kwentong kababalaghan na hindi ko makakalimutan sa buong buhay ko. Sadyang may mga pangyayaring hindi maipaliwanag at mahirap unawain, na tanging ang panahon lamang at ang may gawa ang siyang nakakaalam. Ito ay isang kwentong kulam na naging dahilan kung bakit sa edad na 22 taong gulang namatay ang isang matalik kong kaibigan. Tawagin na lamang natin siyang Celia. Isang mabuting kaibigan. Masayahin, malusog, maganda. Kababata ko si Celia. Sabay kaming lumaki at simula pagkabata ay kami na magkasama. Magkakapitbahay lang kasi kami. Matalino ito simula elementarya hanggang sa nagtapos kami ng sekundarya. Kasama siya sa mga estudyanteng pinarangalan dahil sa mataas niyang grado. Pero dahil sa kahirapan ng buhay, pareho kaming hindi nakapagpatuloy sa kolehiyo. Dahil sa probinsya kami nakatira, pagsasaka ang kinabubuhay ng aming mga magulang. At para makatulong sa aming mga magulang at mga kapatid, ay naisip namin ni Celia na lumuwas sa lungsod para makipagsapalaran. Namasukan kami ni Celia bilang isang kasambahay sa isang mayamang pamilya sa may lungsod ng Manila. Noong una, nanibago kami ni Celia sa kapaligiran at sa trabaho namin. Pero dahil magkasama kami sa trabaho ay madali kaming natuto at nasanay sa bago naming kapaligiran noon. Mabait ang aming mga amo. Mag-asawang may 2 anak. Si Celia ang nag-aalaga ng mga bata at ako naman ang sa gawaing bahay. Parehas na nagtatrabaho ang aming mga amo. Kadalasan ay gabi na sila nakakauwi ng bahay. Kaya't kami lamang ni Celia at ng mga bata ang naiwan sa bahay noon. Umabot ng ilang taon kaming namasukan ni Celia sa lungsod. Umuuwi na lamang kami isang beses sa isang taon sa aming probinsya sa Ilocos. Higit pa sa isang kaibigan ng turingan namin. Minsan ay nagkakasamaan din kami ng loob pero nananaig pa rin ang pagmamahal namin sa isa't isa. Hindi lang bilang magkaibigan kundi higit pa sa tunay na magkapatid. Wala kaming tinatagong sekreto sa isa't isa. Wala kaming trabaho tuwing linggo kung kaya't magkasama kaming namamasyal at kumakain sa paborito naming kainan. Kadalasan kumakain kami sa McDo na siyang paborito namin noon. Lumaki kami sa probinsya at hindi namin kayang kumain sa ganitong kainan noong maliliit pa kami. Malayo kami sa lungsod. Kaya bata pa lamang kami, isa na sa aming mga pangarap ang makakain sa mga ganitong klaseng fast food. 4 na taon na kaming nagtatrabaho ni Celia sa lungsod. Isang araw, magkasama kaming lumabas para mag-day off. May nakilala kaming isang lalaki na sa palagay ko ay mas matanda sa amin ng ilang taon. Gwapo, matangkad, mapang-akit ang kanyang mga ngiti. Kasalukuyang nakaupo kami ni Celia sa isang parke kung saan nagpapalipas kami ng oras. Nilapitan kami ng lalaki at nagpakilala ito sa pangalang Marco. Kay Celia siya nakatingin ng mga sandaling yon. Halatang interesado siya sa unang tingin pa lamang ng lalaki sa matalik kong kaibigan. Umupo ito sa tabi namin. Nakipagkwentuhan. Hanggang sa niyaya niya kaming magmeryenda sa malapit na kainan nun. Masayang kasama si Marco. Magaling itong magdala ng usapan. Nakuha niya agad ang loob ni Celia. At bago kami nagkahiwalay ay nakiusap siya kay Celia na kung pwede ay malaman niya ang address nun. Binigay naman ito ni Celia sa kanya dahil wala naman kaming nakitang masamang intensyon ni Marco. Binata ito at may matinong trabaho sa pabrika ng mga damit. Kung kaya't doon nagsimula ang pagiging malapit ni Celia at Marco noon. Madalas silang magkausap sa cellphone. Minsan pa nga, dumadalaw pa itong si Marco sa pinagtatrabahuan namin. Noong una ay binalaan ko si Celia na hindi pwedeng sa bahay ng amo namin sila nag-uusap.
Hindi ito maganda at baka madamay pa ako sa kalokohan nila kapag nilaman ng mga amo namin na tumatanggap siya ng bisitang lalaki sa pamamahay nito. Dahil doon, sa labas na lamang ng bahay ng aming amo sila nag-uusap. Sa maliit na convenience store sa kanto. Lumipas ang 2 buwan. Nalaman kong sila ng dalawa. Kaya tuwing day off namin noon ay hindi na ako sumasabay sa kanya. Binibigyan ko sila ng oras na makapagsolo ni Marco. Naiintindihan ko naman ang relasyon nila. Mabait si Marco at nakita ko naman na mahal niya talaga ang aking kaibigan. Kaya nagtitiwala naman ako sa kanya na hindi niya sasaktan ito. Taga-probinsya din si Marco. Medyo malayo din yung pinanggalingan niya. At nakipagsapalaran din sa Manila katulad namin. Nakita ko rin na masaya sila sa isa't isa kaya masaya na rin ako para sa kaibigan ko na ito. Mabilis na lumipas sa mga araw at buwan. Hanggang sa 5 buwan na magkarelasyon ng dalawa. Isang umaga, napansin ko na malungkot si Celia kaya tinanong ko siya kung anong nangyari at kung may nararamdaman ba ito. Ayon sa kanya, nagpaalam si Marco na uuwi ito sa probinsya nila. 1 linggo nang nakalipas ay nalulungkot daw siya at nag-aalala. Simula kasi nang umalis ito, hindi nagpaparamdam. Nagmamaktol si Celia noon. Sinabihan ko naman siya na baka may matinding dahilan kung bakit hindi makatawag si Marco. Sabi ko baka walang signal sa lugar nila, na maghintay na lang at tatawag din yon. Pampalubag loob ko ito. Lumipas ang 1 buwan na hindi pa rin nagparamdam si Marco. Wala kaming balita kung anong nangyari sa kanya. Hanggang isang araw, nagulat kami nang biglang dumating sa bahay ng aming pinagtatrabahuan ito. Ayon sa kanya, nasira ang cellphone niya kaya hindi siya nakatawag kay Celia. Dahil doon, bumalik sa dati si Celia at Marco. Muling naging makulay ang bawat araw ng kaibigan ko. Lumipas ang ilang buwan ay napansin ko na balas na ang pagdalaw ni Marco kay Celia. Hanggang sa nagpaalam na sila sa aming mga amo at sa akin na rin na balak na nilang magsama noon. Malungkot man ang naging pasya na yun ni Celia pero wala akong magawa. Kailangan ko itong unawain sa bagay na gusto niya at pinapangarap niya. Nagsama silang dalawa ni Marco sa iisang bubong bilang mag-asawa. Nangupahan sila sa isang apartment at si Marco na lang ang nagtatrabaho noon. Araw-araw na naiiwan si Celia sa kanilang bahay para gawin ang trabaho ng isang may bahay. Maayos naman kasi ang trabaho ni Marco sa isang pabrika. Hanggang sa lingid sa kaalaman ko, may isang sikretong nabunyag na hindi inaasahan noon. Nagdala ito ng pagkabigla at sakit ng kalooban para sa kaibigan ko. Isang umaga umano, may kumatok na hindi inaasahan sa kanilang tinutuluyan. Nang pagbuksan niya ito ng pintuan, isang babaeng matangkad at may mahinahon na boses ang bumungad sa kanya. Pero matalim umano ang mga mata. Ganun pa man ay nanatiling mahinahon itong nakiusap kay Celia. Pinakiusapan siya ng babae na kung maaari ay hiwalayan na niya si Marco. Dahil siya umano ang unang kinakasama ng lalaki sa kanilang probinsya. May 2 na silang anak at kasabay ng pakiusap na ito ang isang pagbabanta na kung hindi niya hihiwalayan si Marco, pagsisisihan niya ito habang buhay. Nabigla si Celia ng mga oras na yon. Hindi siya nakapagsalita sa harap ng babae. Hanggang sa kusa na lamang itong umalis. Hindi niya napigilang umagos ang kanyang mga luha. Halos hindi siya makapaniwala na ang Marco na minahal niya at kinasama. May nauna na pala. Walang nagawa si Celia sa maghapon na yon. Napakabigat ng kanyang pakiramdam. Magulo ang kanyang isipan. Hanggang sa dumating si Marco. Nagtaka ito nang nakita ang anyo ni Celia. Tinanong pa siya ng lalaki kung bakit siya malungkot. Pero ayon kay Celia, hindi niya umano napigilan ang sarili kung kaya't nasampal niya ng malakas ang lalaki. Doon na rin niya sunod-sunod na tinanong si Marco tungkol sa nauna nitong kinakasama.
Ayon kay Celia, gusto pa sanang itanggi ni Marco ang tungkol dito. Pero sa huli, inamin niya rin yon. Meron nga siyang kinakasama sa probinsya na nagangalang Delia. May 2 silang anak. Humingi siya ng tawad kay Celia at nagwika na hindi na daw niya mahal si Delia. Ayon pa kay Marco na susuportahan na lamang daw niya ang kanyang mga anak sa pamamagitan ng pagbibigay ng sustento. Pero halos hindi matanggap ng isip at puso ni Celia ang katotohanan ng mga oras na yon. Walang nagawa si Marco nang magpasya si Celia na magligpit at umalis na sa kanilang apartment. Bumalik si Celia sa bahay ng amo namin ng gabing yon. Nabigla din ako nang pagbuksan ko siya ng pinto dahil dali-dali niya akong niyakap ng mahigpit habang umiiyak. Nagulat din ang aming amo sa pagbalik niya. Pero pagkatapos niyang ikwento sa amin ang mga nangyari, naintindihan namin ito. Pasalamat na lamang kami at hindi na iba ang trato sa amin ng aming mga amo. Tinatrato nila kami bilang parte na ng kanilang pamilya noon. Naawa ko sa kaibigan ko ng mga oras na ito. Ramdam ko ang sakit at pait na kanyang nararamdaman pero wala akong magawa para matulungan siyang maibsan ang kanyang dinadala. Kinabukasan, kaagad naman siyang sinundo ni Marco sa bahay ng aming mga amo. Pero hindi siya hinarap ni Celia. Patuloy ang paghingi ng tawad ni Marco kay Celia. Sa paglipas ng mga araw ay nanatiling bingi si Celia sa mga pakiusap ni Marco. Galit na galit pa rin ito. Pinagsabihan niya si Marco na bumalik sa pamilya niya, na hinihintay na siya ng asawa niya at mga anak, na hindi na babalik si Celia sa kanya. Buo na ang pasya ni Celia na hindi babalik kay Marco. Hindi lang dahil sa pakiusap ng kanyang naunang kinakasama nito, kundi dahil na rin sa panluloko nito sa kanya. Makalipas ang 2 linggo. Umaga, bigla na lang nakaramdam si Celia ng masama ang pakiramdam niya. Nahihilo siya ng umagang yon kung kaya't sinabihan ko siya na magpahinga muna sa aming silid. Kinabukasan ay ganun pa rin ang kanyang nararamdaman. Mas matindi pa dahil sa nagwawali siya noon nang bigla na naman siyang makaramdam ng pagkahilo at muntik nang bumagsak sa sahig noon. Kung kaya't nagpasya ang aming mga amo na dalhin na lamang si Celia sa klinik para masuri ang kanyang kondisyon. Hindi na nagulat si Celia nang sabihin sa kanya ng doktor na nagdadalang tao siya. May ilang buwan din kasi silang nagsama ni Marco. Nang pagkakataon na yon ay hindi ko mabasa kung anong iniisip nito. Pagkatapos makumpirma ang kanyang pagbubuntis, tahimik lamang siya. Hindi na siya nakaimik hanggang sa nakauwi na kami sa bahay ng amo namin. Ilang araw din siyang walang kibo. At hindi na kami masyadong nag-uusap. Pero isang araw nun, nakita ko ito na may kausap sa kanyang cellphone. Pagkatapos nito ay nagulat ako sa kanyang sinabi na makikipagbalikan siya kay Marco. Ayaw niya umanong ipanganak ang anak niya na walang ama. Nagulat din yung amo namin pero wala kaming magawa. Buo na ang pasya ni Celia. Agad siyang sinundo ni Marco ng mismong araw na ito. Muli silang nagsama sa iisang bubong. Naging maayos naman ang kanilang pagsasama dahil mahal naman talaga siya ni Marco. Pero isang umaga nun, bigla na lamang nakaramdam ng kirot sa tiyan si Celia. Nung umpisa, banayad lamang umano ang kirot nito. Hanggang sa lumipas ang ilang segundo, tumindi ang sakit na nararamdaman niya. Hanggang sa namimilipit na siya sa sobrang sakit ng kanyang tiyan. Dali-dali daw siyang itinakbo ni Marco sa may ospital. Pagdating doon ay agad siyang inasikaso at tiningnan ng mga doktor. At napag-alaman sa mga ginawa nilang eksamen na wala naman daw problema sa dinadala niya. Ayon pa sa doktor ay marahil napagod lamang ito sa kanyang ginawa. O hindi kaya ay na-stress kaya umatake ang sakit ng kanyang tiyan. Pinayuhan siya ng doktor na magpahinga siya ng maayos at pinagbawalan siyang magpagod. Naging panatag ang loob ni Celia at Marco na mga sandaling yon. Naging normal naman ang lahat ng mga sumunod na araw hanggang sa sumapit ang ika-6 na buwan.
ika-6 na buwang buntis na ito. Bigla na naman siyang nakaramdam ng matinding sakit nun. Akala niya ng mga sandaling ito ay mapapaanak na siya sa sobrang sakit. Hating gabi pa naman noon ang ginising ni Celia si Marco dahil sa tindi ng sakit ng tiyan na kanyang nararamdaman. Dadalhin na sana siya ni Marco sa ospital pero bigla umanong tumigil ang pagsakit nito. Kinabukasan, maayos na ulit ang pakiramdam ni Celia. Kaya't nagpatuloy si Marco sa pagpasok sa kanyang trabaho. Pinapasilip-silip na lamang muna niya sa kanilang kapitbahay na si Aling Tessie si Celia noon. Habang lumilipas sa mga araw ay may mga pagbabago na dito kay Celia na minsan ay hindi maintindihan ni Marco. Madalas ay naging mainitin ang ulo nito. Mabilis magalit. Nung umpisa ay nikala ni Marco na normal lamang ito sa isang buntis pero paano niya naman maipapaliwanag ang mga gabing nagigising bigla si Celia na parang may kinatatakutan? Paminsan-minsan ay napapasigaw din ito. Madalas nang nagigising si Celia sa kalagitnaan ng gabi at madalas ay hirap ito sa pagtulog. Kinabukasan naman ay animoy walang alam si Celia sa mga nangyari sa kanya. Animoy hindi niya matandaan kung ano ang kanyang ginagawa tuwing hating gabi nun. Gabi-gabi na ring laging balisa si Marco. Iniisip niya kung bakit nagkaganon si Celia. Isang gabi, muli na namang nakaramdam si Celia ng matinding pananakit ng tiyan. Napapasigaw na ito. Magpipitong buwan na noon ang pinagbubuntis niya. Kaya inakala ni Marco na baka manganganak na ito. Dinala ni Marco si Celia sa ospital ng gabing yon. At pagdating dito, nanganak si Celia. Maayos ang kanyang panganganak na isang sanggol na babae. Pero kailangan ng bata na maipasok sa incubator ng ilang oras dahil kulang-kulang ito sa buwan. At dahil sa kailangan ni Celia ng sapat na pahinga kung kaya't minabuti ni Marco na manatili na muna sila sa ospital ng ilang araw. Habang hinihintay nila ang baby na pangalanan nating Amara. Naging maayos naman umano si Celia sa ospital. Pagkalipas ng ilang araw ay tuluyan na itong nakalabas at nakauwi na. Bumisita ako sa bahay nila para makita ko si Celia at yung bata. Nagdala ako ng mga prutas at mga pagkain para dito. Hindi madali para kay Celia mga naunang araw na sila lang ni Baby Amara ang nasa bahay dahil kailangan ni Marcong pumasok sa trabaho. Nagpalipas ako ng isang araw sa bahay nila. Pinagluto ko si Celia at nagkwentuhan kami. Nakita ko naman kahit papano na maayos ang pagsasama nila ni Marco noon. Hanggang sa yon, nagpaalam na akong umuwi na kinahapunan dahil paparating na rin itong si Marco. Maayos naman sana ang lahat. Mabilis na nakabawi ang katawan niya sa panganganak. Malusog din at masiglang bata si Baby Amara. Pero makalipas ang 2 linggo, tila ba may nag-iba kay Celia? Bumalik ang dati nitong sakit na hindi siya makatulog sa gabi. Hanggang sa naging balisa na ito, na parang may kinatatakutan. Naging mahirap ito para kay Marco lalo na't may isang sanggol pa silang inaalagaan. Pansamantalang kumuha itong si Marco ng isa sa kanyang mga kamag-anak para makatulong kay Celia at makasama sa bahay. Lalo na't nagtatrabaho siya sa araw. Minabuti ni Marco na paluwasin muna papunta sa kanilang pinsan niyang si Peli. Patuloy kasi ang hindi magandang kinikilos ni Celia. Patuloy din ang sama ng kanyang pakiramdam. Madalas ay parang wala na ito sa sarili. Kaya halos si Peli na ang nag-aasikaso ng lahat sa kanilang bahay noon. Kalaunan, nakaramdam na si Celia ng matinding pananakit ng kanyang ulo. Ayon sa kanya, hindi niya kinakaya ang sakit. At sa sobrang sakit nito ay inuuntog na niya ang kanyang ulo sa kanilang higaan. Tumatagal ang pagsakit ng ulo ni Celia ng 2 minuto. Kung tutuusin, mabilis lang ito pero halos himatay na si Celia sa sobrang sakit nun. Halos napapadalas na noon ang sakit ng ulo niya. Dumating pa sa punto na 3 beses sa isang araw pag umatake ang sakit kaya
Nag-aalala na si Marco kung kaya't dinala niya si Celia sa doktor para masuri ang nararamdaman niya. Pero matapos ang ginawang pagsusuri, normal ang resulta. Lumipas pa ang ilang araw ay patuloy sa paglala ang karamdaman nito. Hindi lang sa kanyang kinikilos, pati na sa kanyang pisikal na anyo. Unti-unti siyang namayat, maputla. Madalang na rin siyang makausap ng maayos dahil palagi siyang wala sa sarili. Isang araw ng linggo, maaga kong binisita si Celia. May isang buwan din kaming hindi nakita. Labis akong nag-alala dahil malaki ang pinagbago ng anyo niya. Luba itong pumayat na maputla. Nakapag-usap pa rin kami ng maayos na mga oras na yon. Pero madalas ay lagi siyang natitigilan na para bang may nakikita ito sa malayo dahil sa malayo ito nakatingin. Naroroon din si Marco. Wala siyang pasok sa trabaho noon. Masinsinan kong kinausap si Celia kung ano ba talaga ang nararamdaman niya. Pumatak lamang ang mga luha nito at umiling. Pero nang tanungin ko siyang muli ay tiningnan niya ako ng diretso sa mga mata. Doon ay nakita ko sa mga mata ni Celia ang labis na pag-aalala. Pero nabanggit niya sa akin na mga oras na yon na hindi siya sigurado. Ganun pa man ay sinabi niya pa rin sa akin na baka tinutuod daw ni Delia ang pagbabanta niya na pagsisisihan ng kaibigan ko ang hindi niya paghiwalay kay Marco. Ilang sandali pa ay bigla na namang sumakit ang ulo ni Celia. Ayon sa kanya, sobrang sakit na parang tinutusok ng karayom. At halos tumitirik ang kanyang mga mata. Nakakaawa si Celia pero wala kaming magawa kundi ang maghintay na lumipas ang pagsakit ng ulo nito. Sinabi ko kay Marco ang sinabi sa akin ni Celia. Saglit na napaisip si Marco. Maya-maya ay nagwika si Marco na hindi yun magagawa ni Delia. Mabait daw ito at hindi niya kayang manakit ng kahit sino. Wala naman akong nagawa kundi ang magbuntong hininga na lamang. Hindi ko man gusto ang nangyari pero wala naman akong magawa. Si Celia ang nadesisyon sa buhay niya kung kaya't hindi ko yun pwedeng panghimasukan. Mabilis na lumipas ang mga araw. Magtatatlong buwan na si Baby Amara. Hindi pa rin gumagaling ang kaibigan ko. At pahirap na ng pahirap ang sitwasyon nila ni Marco dahil sa kalagayan niya. Doon ay nagpasya si Marco na umuwi na lamang sa probinsya kasama si Celia at ang kanilang anak. Doon muna umano sila maninirahan. Pinili ni Marco na sa probinsya muna sila ni Celia tumira kasama ang mga magulang ni Celia noon. Ultimo nga mga magulang nito ay hindi makapaniwala na malayo na sa dating Celia ang nakikita nila sa kanilang anak. Ganun pa man ay patuloy na umaasang ina ni Celia na gagaling ito. Hanggang sa isang umaga, nagising na naman si Celia sa sobrang sakit ng kanyang ulo. Unti-unting lumalabo ang kanyang paningin. Dali-dali siyang isinugod sa provincial hospital. Sinuri ng mga doktor. 3 araw na nanatili si Celia sa ospital para sa mga pagsusuring isinasagawa sa kanya. Pero walang nakitang problema. Walang nagawa ang mga doktor kundi bigyan na lamang si Celia ng reseta ng gamot para sa sakit na kanyang nararamdaman. Patuloy ang paghihirap nito. Hanggang isang umaga. Nagising na lamang siyang madilim na ang kanyang paningin. Tuluyan na itong nabulag. Kasabay nito ang pagdilim din ng mundo ni Marco. Doon na niya naisip muli ang sinabi ko sa kanya noon, kung kaya't agad na sinabi ni Marco sa mga magulang ni Celia ang tungkol sa kanyang sitwasyon. Nung una ay naging mainit ang usapan sa pagitan nila ng mga magulang ni Celia. Nagalit ang tatay ni Celia na si Mang Celso sa kanyang nalaman tungkol sa nakaraan ni Marco. Pero hindi natagal ay muli din silang nagkasundo para sa kapakanan ni Celia. Agad na nagpasya si Mang Celso na patingnan sa kilala nilang albularyo ang damit ng kanyang anak. Tinungo nila si Amang Tonyo sa kabilang baryo para mapatingnan ito. Marami ding pasyente na nakapila si Amang Tonyo nang makarating sila sa bahay nito kaya
Pumila sila. Naghintay ng ilang oras. Na makita ni Amang Tonyo ang damit ni Celia. Nanlaki umano ang mga mata nito. Tila may binulong ang albularyo sa hangin bago nagsalita ng, "Isang malakas na itim na kapangyarihan ang nasa likod ng lahat ng paghihirap ng anak mo, Celso. Matindi ang galit ng taong may gawa nito at ito. May posibilidad na hahantong sa kamatayan." Agad na nagtanong si Marco kung ano ang dapat nilang gawin at sino ang nasa likod ng lahat ng yon. Saglit na ipinikit ni Mang Tonyo ang kanyang mga mata at nagbanggit ng isang dasal na siya lamang ang nakakaunawa. Nagsindi siya ng kandila at muling ipinakit ang kanyang mga mata. Sa kanyang pagdilat ay diretsyong tinitigan niya si Marco at sinabi ang mga katagang, "Isang pusong lubos na nasaktan ang pinanggalingan ng lahat ng ito. Isang babaeng labis ang sakit at pagdurusa ng kanyang puso. Siya ang may gawa ng lahat ng ito. Masyadong malakas ang ginamit niyang ritual para sa iyong asawa na naghatid ng kanyang matinding paghihirap." Humingi si Amang Tonyo ng paumanhin dahil hindi niya kayang kontrahin ng ritual na ginamit kay Celia. Mas mataas umano ang kapangyarihan nito kaysa sa kanya. Ang masasabi na lamang niya na baka makatulong kung humingi na lamang si Celia ng tawad sa babaeng nasaktan nito. Kung sino man ang tinutukoy niya, dahil posible naman nakilala ito ni Celia, maging ni Marco. Wala nang nagawa si Mang Celso at Marco kung hindi ang umuwi na lamang nabigo sa kanilang inaasam na matulungan na magamot ang anak. Wala silang imik sa daan. Pagdating sa bahay, sa pintuan pa lamang ay naririnig na nila ang hiyaw ni Celia. Hiyaw na nasasaktan. Dali-daling umakyat si Marco patungo sa kanilang silid doon. Nadatnan nila si Celia na labis na namang sumasakit ang ulo. Inuuntog nito sa higaan ang kanyang ulo sa tindi ng sakit. Kinabukasan, agad na kinausap ni Marco si Celia na kailangan niya subukan puntahan si Delia at humingi ng tawad dito. Makikiusap siya kay Delia para kay Celia na baka sakaling mapakiusapan pa niya ito. Pumayag si Celia, kung kaya't agad na bumiyahe si Marco ng araw din na yon patungo sa probinsya nila Delia. Sa Siquijor yon, kung saan ang tunay na lugar ni Delia. Malayo man pero ito na lang ang tanging paraan at pag-asa nila na gumaling si Celia sa kulam na ginawa sa kanya ni Delia. Mahabang biyahe ang ginugol ni Marco. Nang makarating siya sa probinsya, dali-dali itong tumungo sa kanilang bahay. Maayos ang pamumuhay nila Delia dahil may maliit naman itong negosyo na pinagkikitaan. Tamang-tama para mabuhay sila ng maayos ng kanyang dalawang anak. Tama lang naman ang pagdating ni Marco. Hindi pa ito kumakatok ay agad nang bumukas ang pintuan noon. Bumungad sa kanyang harapan si Delia. Nakakaasar umano ang mga ngiti nito at tila ba hinihintay talaga ang kanyang pagdating. Agad na sinabi ni Marco ang kanyang pakay at humingi siya ng tawad para sa kanilang dalawa ni Celia. Pero nagkunwari umanong walang alam itong si Delia sa mga nangyari. Ayon sa kanya, ay hindi siya ang may gawa sa nangyari kay Celia. Ilang beses nang nakiusap si Marco kay Delia. Lumuhod at nagmakaawa pero walang nangyari nun. Hanggang sa ipagtabuyan na siya ni Delia. Dahil sa kabiguan at pagiging desperado ni Marco ng mga oras na yon, nakabitaw din siya ng salita kay Delia. "Wala kang awa. Babalik din sa'yo kung ano ang ginawa mo sa kapwa mo balang araw." Kasunod nito ay umalis na si Marco. Hindi na niya hinintay pang sumagot si Delia. Muli na siyang naglakad pabalik sa pantalan para sumakay ng bangka paalis sa isla. Muling bumalik si Marco. Naging mahirap na para sa kanilang lahat ang kalagayan ni Celia. Maliban sa tuluyan na itong nabulag ay unti-unti na rin itong nauubusan ng lakas noon. Isang umaga, gumising si Celia na hindi niya kayang iangat ang kanyang likod sa higaan. Kaya't naging alagain siya lalo ng kanyang ina at ni Marco. Sinadya ko ring umuwi sa probinsya noon para madalaw ko si Celia.
Sa araw ng pagbisita ko sa kanya, ang sana'y masaya naming sandali na magkasama at magkita muli ay napuno ng mga luha at kalungkutan. Gustuin ko man na yakapin na mahigpit si Celia pero hindi ko magawa. Sobrang payat na niya. Marami nang iniindang sakit sa kanyang katawan. Hindi ko napigilang umiyak nang makita ko ito sa ganung kalagayan. Masakit sa kalooban ko pero wala akong magawa. May isa pang albularyo ang tumingin kay Celia. Si Tatang Domeng. Sinubukan niyang kontray ng ritual na ginamit kay Celia para ibalik sa pinanggalingan nito. Pero kagaya ni Mang Tonyo, ang naunang albularyo na tumingin kay Celia, bigo din itong mapagaling siya mula sa pinsala ng kulam. Masyadong malakas ang ritual na ginamit kay Celia at kapag pinagpatuloy niya ang pagkontra sa ritual na ito, pati siya ay madadamay. Ultimong ang sino man sa pamilya ni Celia. Pagkatapos pabigo ay nagpaalam na si Tatang Domeng. Hanggang sa isang araw, nakita naming unti-unti nang bumibigay ang katawan ng kaibigan ko. Muli ko siyang dinalaw at ng araw na yon, sinadya kong hindi na muna bumalik sa may lungsod. Sa kagustuhan na gusto ko pa siyang bigyan ng panahon. Halos nawalan na kami ng pag-asa. Tanging dasal na lamang at himala ang aming kinakapitan. At tanging panahon na lamang ang makapagsasabi kung hanggang kailan na lamang mananatili ang kaibigan namin. Isang araw ay nagising na lamang si Celia na lumulobo ng kanyang buong katawan. Mula mukha hanggang talampakan. Hindi kinaya ni Marco ang lahat ng mga nangyari. At sa awa niya kay Celia ay sinubukan na lamang niya na isugod ito sa ospital. Namalagi si Celia sa ospital para maobserba ng mga doktor ang kanyang kondiksyon. Pero sa halip na gumaling ay tila lalo lamang siyang lumala noon. Lalong lumuba ang kanyang kalagayan. Hanggang sa umayaw na rin siya sa pagkain. Dinadaing nito na masakit ang kanyang lalamunan at hindi na niya malunok ang pagkain. Tanging sa dextrose na lamang na nakakabit sa kanyang umaasa ang kanyang katawan. Mag-iisang linggo na siya sa ospital pero wala pa ring pagbabago. Tulog na lamang ito ng tulog na parang wala nang balak gumising. Araw-araw ay umiiyak si Marco sa kanyang tabi at panayang pakiusap kay Celia na hanggat maaari. Lumaban ito. Alam naming naririnig kaming lahat ni Celia. Wala nga lang kaming naririnig na sagot sa kanya. Hanggang sa dumating ang oras na kinatatakutan namin. Bigla na lamang nagabol ng paghinga si Celia. Hapong-hapo ito. Agad kong tinawag ang doktor para masuri si Celia. Magkasama kasi kami ni Marco noon na nagbabantay dito sa ospital. Pinalabas muna kami ng doktor sa silid niya habang nagwiwika na sila ng bahala. Pero ilang minutong nakalipas, idiniklara na ng doktor na wala na ito. Masakit man pero pinilit naming tanggapin ni Marco ang pangyayari. Kasabay ng pag-asa na kung ito ang paraan para makapagpahinga na si Celia, na hindi na siya makakaramdam ng sakit at hirap. Agad na inasikaso ni Marco ang burol ni Celia. Masakit at mahirap din ito para sa kanyang mga magulang pero kailangan nilang magpakatatag. Ganun talaga ang buhay. Isang linggo lang ang itinagal ng burol nito. Pinalibing na agad ito ni Marco. Matapos mabasbasan ng pari at maalayo ng misa, nakapagdesisyon si Marco na bumalik sa lungsod para patuloy na magtrabaho at makapagsimula ng panibagong buhay. Pinakiusapan niya ang mga magulang ni Celia na sila na muna ang mag-aalaga kay Baby Amara. Magpapadala na lamang siya ng sustento sa bata kada linggo. Nakakalungkot man dahil lang sa isang pagkakamali ay dinanas niyang lahat ng yon. Pero ganun talaga. Lahat ng mga pagkakamali at pagkakasala may katumbas na parusa. Kaya't napakahalaga na mamuhay tayo ng tama at walang inaapakang iba nun. Binalikan ko din ang trabaho ko sa lungsod. Makalipas ang ilang buwan simula nang mamatay si Celia, nabalitaan din ni Marco ang pagpanaw ng biglaan ni Delia. Ayon sa natanggap niyang balita ay nagkasakit ito ng bigla.
at huli na para maagapan nun. Ang pagpanaw na ito ni Delia ay nagbigay sa akin ng palaisipan kung ito ba ay sadyang nagkataon lang o sadyang nangyari dahil may matinding dahilan. Marahil ay ito na ang kasabihan na kung ano ang ginawa mo sa kapwa mo, babalik din sa'yo. Kaya mamuhay tayo ng patas na may takot sa Panginoon at palagi nating alalahanin na siya ang nagbigay sa atin ng buhay, kaya't siya lamang din ang may karapatang kumuha nito.